our heads. Panginoon na Jesus, kami po'y dumudulog sa araw na ito, humihingi ng iyong patnubay, gabay at biyaya. Gamitin mo iyong abang lingkod upang daluyan ng iyong mga salita na may anyong buhay, Panginoon, upang matransform ang buhay ng aking mga tagapakinig. Lord, be na instrumento, may you have now the preeminence and full control as we pray in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen po rin ating Panginoon, mga kapatid. Unang-una, nais kong batiin ang lahat ng ating taga-pakinig. Sa aking nakita, una sa lahat, ang aking anak na panganay ay binabati ko. Amen. Lahat ng aking ang ating kapatid na nasa Bulacan, sina Sister Raquel and Sister Medi. Amen. At talagang kami kagagaling lang sa San Jose City kanina. Nagkaroon kami ng dalawang gawain at ito'y biyaya na ating Panginoon. Last week ay sa San Jose del Monte, Bulacan kami at pinagpala isang pamilya ron. So, nandito kami bilang tugon kung kayo'y nauhaw sa inyong mga kaluluwa, dahil sabi ng ating Panginoon, hindi lang sa tinapay na nabubuhay ang ating katauhan, kundi sa pamamagitan ng salita ng Diyos, dahil ito'y pagkain ng ating mga kaluluwa, mga kapatid. Amen. Ganyan din po ang aking bagong coach sa Rizal Technological University, si National Master and US Master Marlon Bernardino. At we are praying na magkaroon ng Bible study sa inyong bahay, Brother Marlon, dahil bagamat we are a co-chess player, pero pagdating sa iba yung buhay, daigdig na mga spiritual, mga kapatid, merong mga pagkakataon na hindi natin control. At ang may control na yan ay ang ating Panginoong Jesucristo. God bless you, Brother Marlon. Pagpatuloy natin ang ating pagtaguyod sa Rizal Technological University, na kung saan nakausap din namin ang sports director, si Manny Dayawon, ng kanyang nais ay magkaroon ng Bible study sa lahat ng mga atleta doon sa universidad. Purihin ating Panginoon, let's pray for it, na naway gamitin ang iyong abang lingkod para sa mas nangangailangang espiritual, mga kapatid. Ito ay bagong ministeryo na aking inanggin na naiprophesy sa more than 20 years ago. Amen. Purihin ating Panginoon, mga kapatid. Sa aking kapatid na nasa Canada, Sister Herminia, salamat sa inyong mga panalangin. Lahat ng kapayagan na nangyayari dito ay ibinibigay sa iyo ng ating Panginoon to confirm that the Lord is alive in our midst. Amen. Si Brother Renato Bautista, puri na ating Panginoon. Ating kapatid na si Namnama Velasco Margos na nasa Israel, God bless you, Sister Namnama. Ito'y panibagong ministeryo ng iyong lingkod na humahayo. I could feel my heart is in the heavenly sitting in Christ Jesus. Sabi, we are sitting in heavenly places in Christ Jesus. At ito'y nagmamatsyag kung sino ang nauhaw, dahil ang isang agila nandyan man sa kataasan, mga kapatid, nakikita niya kung anong mga nangyayari dito sa ibabaw ng lupa. Amen. Sadyang
napakalapit ng pagdating ng Panginoon. Anytime, anywhere, God shall close this grace for us Gentiles at magkakaroon ng tinatawag na pag-agaw. This is a great event that the Lord has to make dahil siya ay naghintay ng napakahabang panahon, mga kapatid, para sa kaligtasan ng lahat ng tao. Ang gusto ng ating Panginoon, maligtas tayong lahat. Pero nasa atin, by our free moral agency, amen, talagang dineprive natin ang presence ng ating Panginoon. Pinalabas siya dito sa Laodicean Church Age na kung saan ang mga iglesia ay tila baga they are rich. Sabi niya, sabi sa scripture, wala na kaming pangailangan dahil sa ganang kanilang maprograma sa mga reliyon. At hindi nila nalalaman, pinalabas na nila ang ating Panginoong Jesucristo. Puri ng Diyos sa lahat ng mga nakikinig, basbasan kayo ng Espiritu Santo ng ating Panginoon. Amen. So sa hindi pagpapakatagal, last Sunday ay nagkaroon ng brownout dito sa amin at hindi natin natuloy ang pang-aral ngayon. I will continue for the very first instance. Amen. So sa ngayon, nais kong tungayan natin ang salita ng Diyos doon sa Ephesians chapter 1 verse 1 to 3, tapos lalagtaw tayo sa verse 10. Si Pablo na apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos sa mga banal na nanga sa Epeso at sa mga tapat kay Kristo Jesus. Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaang mula sa Diyos at na ating Ama at sa Panginoong Jesucristo. Purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo na siyang nagpala sa atin ng bawat pagpapalang ukol sa Espiritu sa sangkalangitan kay Kristo. So sabi sa verse 3, talagang ibinigay niya sa atin, pinagpala tayo in with all spiritual blessings in heavenly places in Christ Jesus. So ibig sabihin, mga kapatid, ang lahat ng nandoon sa kalangitan na kasama si Kristo Jesus ay siyang pinagpala sa lahat ng mga bagay patungkol sa Espiritu. Amen. At sa verse 10, sabi niya rito, that in the dispensation of the fullness of times, He might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in Him. So sa verse 1 to 3, ay ito'y nangyari some 2,000 years ago at naramdaman nila ang pagpapalang espiritual sa lahat ng bagay simula sa Day of Pentecost hanggang sa pumasok tayo sa Dispensation of the Gentiles in 53 AD at nangusap si Pablo doon sa Ephesus. Amen. Tungkol sa pagpapalang espiritual sa lahat. At nabanggit niya sa verse 10, in this fullness of times na kung saan tayo nakatayo ngayon. Nandito na tayo sa end time. At sabi doon sa verse 10, in the fullness of times, at the end of time, when time is no more, sabi, anong gagawin niya? He might gather together in one all things in Christ. Ang mga bagay na nakay Kristo, parte ng kanyang katawan, so sa lahat ng mga nangamatay kay Kristo hanggang sa tayo nabubuhay,
meron tayong great event na inihintay. Ito yung paggagaw. Mga kapatiran ko, mga kapatid, haleluya, alam nyo yan. Bago dumating yung tinatawag na pabulusok hanggang sa Battle of Armageddon, or that is equivalent to World War 3, ay handa na tayo, mga kapatid. Hindi na tayo aabot doon sa gerang pang mundo, kundi tayo agawin ng ating Panginoon. At habang nandun tayo sa mga lapaap, lilinisin ang mundong ito sa pamamagitan ng bakbakang nuklear, at tayo babalik afterwards at panibagong Eden ang ating makikita, mga kapatid. Lilinisin ang mundong ito, mga kapatid, lahat ng mapolusyon, lahat ng mamikrobyo. At kapag ito'y nalinis ng matinding init, pagbalik natin, buhay pa rin ang spoken word na ng ating Panginoon according to Genesis chapter 1 verse 11, nung the law of reproduction of the seeds here on earth. It's either grass, herbs, mabubuhay muli, ito'y tutubo at magkakaroon ng panibagong daigdig. Ito yung daigdig ng mga makatarungan, or kingdom of righteousness shall reign here on earth for 1,000 years. Si Kristo mag-ahari kasamang kanyang pinakasalang nobya. So ang ating tatalakayin ngayon, the gathering together of the bride. Amen. Gathering together of the bride. Tingnan natin, mga kapatid, sa John 14:1, nung buhay pa narito, naglalakad ang ating Panginoong Hesus, etong kanyang sinabi sa kanyang mga disipulo. Let not your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Amen. Nangako ang ating Panginoon na siya ipapanaw at He will prepare a place for every Christian na ginanap ang kanilang katungkulan dito sa ibabaw ng lupa bilang isang matuwid na Kristiyano. At sabi ng ating Panginoon, He will prepare a place. Amen. In the message of the hour, pag sinabing He will prepare a place, ay napupunta sa tila baga isang pangyayari na isang lugar kung nasan si Kristo ay nandun din tayo. Magbasa ako ng mga quotation, mga kapatid, sa mga kapapasok pa lang, iting hindi alam ang mensahe sa uling panahon. There is a warning message before the coming destruction of this whole world. Amen. Ito'y mensahe para sa ating lahat. Kung gusto nyong takasan ang mga nalalapit na pangyayari, so purihin ang ating Panginoon. Amen. So, nice kong magbasa sa isang kasulatan dito sa The Believer's Position in Christ. So, tinatawag ko ang may kapahayagan. Ito yung mystical body of Jesus Christ. Sabi rito, now into His church. Alam natin, mga kapatid, in Matthew chapter 16 verse 18, nagsabi ang ating Panginoong Hesukristo kay Pedro, because he has that revelation. Sabi niya, because of this rock, upon this rock, I will build my church.
Even the gates of hell, pag sinabing gates of hell, buong kapangyarihan ng impyerno cannot prevail against it. Hindi niya matataob ito. Itong iglesyang talagang trinay ng ating Panginoon. That is a supernatural church composed of that mystical body. Sabi niya rito sa quotation, now into his church, you that's positionally is seated in heavenly places in Christ. Purihin ang ating Panginoon. Sabi, sa lahat ng nasa kalangitan, amen, in Ephesians chapter 1 verse, amen, 1 to 3 and 10, sa nandun na sa mga kalangitan, ibig sabihin, those who are sitting in heavenly places in Christ Jesus, be humble. Maging mapagpakumbaba kayo. Brethren, someday the Holy Spirit will speak to you. Purihin nating Panginoon. Call you out to one side somewhere in a little cabin on a hillside or in the washroom somewhere, and there will anoint you for a certain service or certain thing to do. So, ibang klaseng mananampalataya ito, mga kapatid. After you have trained, after you have overcome all these troubles and trials, testing upon testing, etong sinasabi, then, sabi, and there will anoint you for a certain service or certain thing to do. It won't be the laying on the hand of the presbyters or elders. Hindi na kailangang ipanalangin ka pa kung sino mang punsyong Pilato, mga kapatid, or elders, or any kinds of pastor. Sabi rito, it will be the laying on the hands of God Almighty Himself to put a new ministry in you and a new robe on you and to set you out as an example. Purihin nating Panginoon, mga kapatid. Amen. Etong nararapat sa mga taong nagwagi sa lahat ng kanilang mga great trials. Amen. Hindi na tayo gumagalaw sa mga makataong pamamaraan, mga kapatid, kundi binibigay natin ng todo lahat ng ating mga kaluluwa, espiritu at ating katawan subjected to Jesus Christ. Amen. And that anointing, sabi, will give you a new robe. And what is that new robe? That is the very nature and character of Jesus Christ. Amen. Naway sa lang mga baguhan, mga kapatid, bigyan kayo ng kapahayagan ng ating Panginoong Hesukristo. So, ang sabi niya kasi rito, in my Father's mansions, there are many houses. Amen. Sabi rito, the laying on the hands of God Almighty Himself to put you a new ministry in you and a new robe on you. Ay yung new robe na pinabanggit ko, mga kapatid, the very nature and character of Christ. And to set you out as an example, you will become a living epistles, a living Bible. Amen. Read of all men. And all the demons out of torment will never upset you. Lahat ng puwersa ng Diablo galing sa impyerno ay hindi kayo ma-depressed or upset. Lalo kayong pumapailan lang, you're sitting in heavenly places in Christ Jesus with all power that the Lord Jesus Christ has promised nung sinabi niya, all power in heaven and in earth was given unto me by my Father, and all that I have I will give it unto my church. And who is that church? It is the mystical body of Jesus Christ.
ang iglesyang ito ang siyang gagamitin nating Panginoong Hesukristo. Pinabanal niya ito, and afterwards, he will go inward. Papasok si Kristo sa bawat puso ng mga taong ito, at si Kristo ang siyang lalakad para sa ating lahat. Hindi natin kapangyarihan yon. We are all His instruments. Pero bagamat tayo yung mga instrumento, kagalakan na rin natin dahil ang Kristo na nasa ating puso at tayo mismo ay nagiging isa. Amen. There is only one body and one head, that is the Lord Jesus Christ. One body but many members. Amen. Sabi pa niya sa iba, sa go tell my disciples tungkol sa magnet. Sabi rito, he said, Reverend Branham, we make some aluminum parts dahil merong great magnet daw na darating dito sa ibabaw ng lupa. Inihalin tulad doon sa great magnet of an iron na kung saan saan man dabuan, masumpungan at masentruhan ang isang iron dito sa ibabaw ng lupa, ito'y papaitaas, papailan lang, at ito'y mamamagneto, mga kapatid. Ganyan inihalin tulad ng Espiritu Santo. He is hovering dito, He is brooding dito sa sangkalupaan, mga kapatid. At yung mga merong Espiritu Santo sa kanilang mga puso, they shall be attracted, then mamamagnetize sila, they will become a Christian, a newly creation, sitting in heavenly places in Christ Jesus. Pero sa ating mga binabasa, yung mga material na made of aluminum, hindi ito mamamagnet. Ito yung tipot larawan ng mga unbeliever, yung hindi naniniwala sa ating Panginoong Jesus. So, wala silang magnetic force. Pero meron din daw iron. Bakit nagtaka yung nagku-question kayo isa-isang propeta? Bakit meron namang iron na hindi naman na magnet? Yun pala, naka-bolt. Ibig sabihin ng bolt, mga kapatid, sila ay talagang busy-busy sa kanilang mga programa, sistema, mga kapatid din. Amen. Bagamat genuine, sincerong kanilang mga puso, hindi sila na magnet, maliban na alisin nila yung bolts para sila'y tumaas, referring that we are now sitting in heavenly places in Christ Jesus. Inihalin tulad din, mga kapatid, doon sa Galatians chapter 4, verse 1 to 7. Sabi rito, now I say, ito naman ay inihalin tulad ng ating kapatid, William Marion Branham, which I believe is a prophet of Malachi chapter 4 verse 5 and 6, and is the messenger of the Laodicean church age according to Revelation chapter 10 verse 7. In the days of the voice of the seventh angel, when he shall begin to sound, the mysteries of God should be finished, as he had declared to his servants the prophets. Amen. Inalin tulad tayo rito now. Galatians chapter 4. I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, though he be lord of all, but is under tutors and governors until the time appointed of the Father. Even so we, when we were children, were in bondage under the elements of the world.
But when the fullness of the time was come, God sent forth His Son, made of a woman, made under the law, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons. And because ye are sons, God hath sent forth the Spirit of His Son into your hearts, sa bawat puso natin, crying, Abba, Father. And because you are sons, God hath sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying, Abba, wherefore thou art no more a servant, but a son, and if a son, then an heir of God through Christ. Amen. Purihin ang ating Panginoon. Ito yung oriental customs na ginagawa na kapag merong anak na lalaki ang isang businessman in the oriental countries, pinapatutor ito sa teacher. Kailangan matrain yung child hanggang dumating sa fullness of times na magmature yung child at makita yung very nature and character of his father dun sa child na yon. And then afterwards, gagawa ng piging ang kanyang ama at i-declare yung spirit of adoption doon sa kanyang anak. Sasabihin niya, lahat ng nasa akin ay nasa ka, aking anak. Lahat ng aking perma ay perma ng aking anak ay magiging isa. Lahat ng akin ay binibigay ko na sa aking anak. So, spirit of adoption. Just like when the Lord Jesus Christ has been adopted in Mount Transfiguration, noong isinama niya si Peter, James, and John sa tuktok ng bundok, pagdating sa tuktok, mga kapatid, nagliwanag ang ating Panginoong Jesus. At nakita itong si Jesus, kausap niya si Moses at saka si Elijah. Kaya sabi ni Pedro, Panginoon, maganda na nandito tayo, gumawa tayo ng tatlong tabernakulo, isa sa iyo, isa si Moses, isa kay Elias. So hindi nalalaman ni Pedro ang kanyang sinasalita, mga kapatid. Dahil hindi nalalaman ni Pedro, habang siya nagsasalita, eto yung puting ulap, tinakpan sila at merong boses na kanilang narinig, This is my beloved son, hear ye him. Pakinggan nyo siya. Yung katagang, hear ye him, is the spirit of adoption, mga kapatid. Na itong Kristo Jesus, kaya nga, nung sa Acts na, dahil sa kapahayagang yon, nabanggit ni Pedro sa mga tao sa Israel, hindi nyo ba alam, Acts 2:37, na itong 36-38, mababasa natin doon, hindi nyo ba alam na itong Jesus na ito na inyong pinatay ay ginawa ng Diyos both Lord and Christ? So ang kanyang pangalan is Lord Jesus Christ. Amen. Anong gagawin namin? Sabi ng mga tao. Kaya tinugon ni Pedro dahil binigay sa kanya ang susi ng kaligtasan. Acts 2:38, magsisi kayo at magpabautismo ng sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall be given the gift of the Holy Ghost. And the gift of the Holy Ghost is eternal life. And what is the eternal life? Ito yung buhay ng Diyos na ibinibigay sa atin, mga kapatid, para maging isa tayo sa ating Panginoong lumalang ng langit at lupa. Amen. So, ganyan yung spirit of adoption. Ganyan din kung paano sinasalita ang ating Panginoon Jesus, lahat ng akin ay ibinibigay ko sa aking iglesia. That is that supernatural church. Hindi ito mga reliyon, hindi mga denomination, kundi it is a living organism na nandito sa ibabaw ng lupa, nangangaral ng Gospel of the Kingdom of God according to
Romans Matthew chapter 24 verse 14, and this gospel of the kingdom shall be preached unto all nations for a witness unto them. Hindi na nangangaral para to save. Darating ang panahon, kami nangangaral na lang to become a witness. Itong naipapangaral namin pagdating ng araw, ito rin ang magiging kahatulan sa bawat hindi tumupad na inyong mga napakinggan, mga kapatid. Do you believe that the saints shall judge even the demons, the angels, the fallen angels, at sa lahat ng mga tao na hindi tumanggap ng kaligtasan ng kanilang mga kaluluwa? Kung anong ginawa mo dito sa ibabaw ng lupa, doon ka babasehan according to our standard, the Word of God. Amen. Yan ang standard natin sa paghatol pagdating ng araw. Pero ngayon, we are under the mercy seat, under the grace of Jesus Christ, habang bukas pa ang pintuan ng biyaya. Come, lumapit kayo sa ating Panginoon Jesucristo, and He will transform your life. Ang salita na inyong napapakinggan at magkakaroon ng kapangyarihan kapag ito'y inyong pinaniwalaan. Amen. Ang Biblia kasi, hanggat hindi kayo naniniwala, walang bisa yan. Pero oras, according to Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing the word of God. Sa kapapakinig at kapapakinig ninyo ng mga salita ng Diyos, darating ang araw, ang inyong pananampalataya ay lalago na hindi nyo nalalaman. Nakikinig lang kayo rito, mga kapatid. Your chances are to gain eternal life. Amen. Purin natin Panginoon sa Acts chapter 3 verse 19 to 21. Tingnan natin ang sinabi ni Pedro. Ito kasi, no? Sa verse 13, umpisan natin. Pakinggan nyo, napakagandang kwento. Dahil pinatay nila ang Messiah na ang akala nila ito ay false Messiah. At nagkwento si Pedro, the God of Abraham, Acts 3 verse 13, and of Isaac and of Jacob, the God of our fathers, had glorified His Son Jesus. Niluwalhati niya ang kanyang anak na si Jesus, whom you delivered up and denied Him in the presence of Pilate. Sinisigaw nila sa harapan ni Pilato, crucify Him, crucify Him. Dahil nabayaran ng salapi ang bawat tagasigaw. When he was determined to let him go, si Pilato gustong palayain ang Jesus na ito dahil ang kanyang nakita, wala siyang kasalanan. Pero ang dahil mas malakas ang kanyang kanilang masigaw, ang mga Hudyo, crucify him, crucify him, walang magawa si Pilato. Milyones ang nandun sa quadrangle, sumisigaw na apuksain siya, patayin, crucify. Samantalang si Pilato, anong magagawa ni Pilato? Ni hindi pwedeng lumaban si Pilato, talagang dudumugin siya ng mga tao, mga kapatid. Kaya walang nagawa si Pilato, kaya inugasan nga niyang kanyang kamay. Wala kong kasalanan nito, sabi niya. Amen. Sabi sa verse 14, but ye deny the Holy One and the Just, and desire the murderer to granted unto you. Ang pinalaya ay si Barabbas, isang murderer. Verse 15, and kill the Prince of Life,
whom God had raised from the dead, whereof we are witnesses. Kami ang saksi na inyong mga pinatay ay binuhay ng Diyos. Nakita ni na Pedro. Amen. At nasaksihan nila niyong kanyang pagpanaw. Ginuha siya ng ulap. Mamaya, in our ending, I will give it to you. Verse 16, and his name, through faith in his name, had made this man strong, dahil gumawa ng milagro si Pedro, whom you see and know, yeah, the faith which is by him had given him this perfect soundness in the presence of you all. Nakakagawa ng milagro si Pedro sa pangalan na ating Panginoong Jesucristo. Ngayon, sila'y nagtaka, kaya sabi niya, and now, brethren, verse 17, I wot that through ignorance you did it, as did also your rulers. Ang nagpapatay kay Kristo Jesus, mga pare, mga denomination, high priest, political leaders, lahat ay nagkaisa para puksain ang taong yaon ng pangalan ay Jesus. Ang hindi nila namalayan, siya pala yung hinihintay nilang misaya ng napakatagal na panahon, at hanggang ngayon ay naghihintay pa rin ang kanilang misaya. Sila'y nabulag para magkaroon tayo ng buwang ng kaligtasan. At ang maganda, mga kapatid, tayo ang pinili ng Diyos para sa kanyang pagkakasal. Ikakasal tayo sa kanya. Kaya nga, we are now living in heavenly places in Christ Jesus. Verse 18, but those things which God before had said by the mouth of all his prophets that Christ should suffer, he had so fulfilled. 19, diyan ni na Pedro na itong Kristong ito ay talagang sadyang papatayin. Being a kinsman redeemer, siya ay nabayubay doon sa krus na patugo for our to gain life in him. Siya ay namatay para magkaroon tayo ng buhay. Kaya ang sigaw ni Juan Bautista nung nakita niyang magpapabautismo, behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. Siya lang ang taong makakapagbigay ng kalayaan para sa bawat isa sa atin, dahil tayong lahat ay nagkasala. Ipinanganak tayo sa kasalanan, mga kapatid. At ngayon, puri ng ating Panginoon na gawa niyang naging dakilang manliligtas. Just believe in His name and do His commandments. Nandun ang ating kaligtasan. Doing His commandments is difficult, mahirap. Pero sa ang kanyang Espiritu Santo na pwede nang maging trainer natin, he can do all his that training program. Just like in John chapter 14 verse 26, he will be a great teacher. Then in the fullness of times, which is now, at i-adapt tayo ang kabuuan ni Kristo Jesus, ang kanyang Espiritu ay mananahan sa bawat puso natin, mga kapatid. Papatayin niya ang nasa ng ating mga laman, the lust of the eyes, lust of the flesh, and the pride of life, na mababasa iyo, ito'y mga makamundong mga bagay. Amen. Kaya sabi niya, 19, ito na siya, nag-message si
Pedro, sabi niya, repent ye therefore and be converted. So nakita niyo ang susi ng kaligtasan, magsisi kayo at magbalik loob, no? Repent and ye therefore and be baptized, be converted, that your sins may be blotted out. When the times of repressing shall come from the presence of the Lord. Pag sinabing repressing, mga kapatid, yung dating Kristo na buhay some 2,000 years ago in the Acts of the Apostles ay mangyayari din sa ating panahon sa pamamagitan ng Espiritu Santo na mananahan sa bawat puso natin, ilalakad natin ang kanyang commandments. Ipapamuhay natin, we are called the living epistles of Christ. Founded upon Christ. Amen. Refreshing means sariwain yung mga nakaraan na galaw ng ating Panginoon. Shall come from the presence of the Lord. Ang tanong, mga kapatid, nangyari na ba ito? Yes. Mamaya sasabihin ko sa inyo. Verse 20, and he shall send Jesus Christ, which before was preached unto you. Amen. Yung refreshing shall come from the presence of the Lord is the same as sending Jesus Christ, which before was preached unto you. Pareho yun. Pero sabi sa verse 21, whom the heaven must receive until the times of restitution of all things. Pag sinabing restitution of all things, mananatili sa kalangitan hanggang ma-restore ang lahat ng bagay dito sa ating mga puso. Restore of all things which God had spoken by the mouth of all His holy prophets since the world began, mga kapatid. Babalik ang Panginoon after na-restore na. Anong i-re-restore? Ang ating mga puso. To bring back the hearts of the children back to our apostolic fathers. Pagkakasing puso na natin ang mga apostol bago at the day of Pentecost na dumating ang Espiritu Santo. Ay the same manner gagawin din ito sa mga huling araw. Pwede isa sa inyo, sa akin, gagawin ito ng ating Panginoon dahil ipinangako niya ito, mga kapatid. Amen. Basahin natin, Acts 1:10-11. So, ibig sabihin, ito yung Acts 1:10-11. Sabi rito, sa verse 9, and when he had spoken these things, while they beheld, he was taken up, and a cloud received him out of their sight. Ang ating Panginoon Jesucristo, habang siya nagsasalita, there are 500 believers at that time. Kinuha siya ng ulap at itinaas hanggang sa nawala na sa kanilang paningin. At hindi matigil, sabi rito sa verse 10, and while they look steadfastly toward heaven, as he went up, behold, two men stood by them in white apparel, which also said sa verse 11, ye men of Galilee, why stand ye gazing up into heaven? This same Jesus, which is taken up from you into heaven, shall so come in like manner as you have seen him go into heaven. Kung paano nyo siya nakuha at kinuha ng ulap, siya rin ang kanyang pagdating. Sa ulap din, hallelujah, sa Matthew chapter 24,
verse 27. Etong pagkasabi, for as the lightning cometh out of the east and shineth even unto the west, so shall also the coming of the Son of Man be. Mga kapatid, Israel is the eastern country. West, doon sa United States of America, in 1963, February 28, at sunset, nagpakita ang mystery cloud. Sabi nila, it is a mystery. Pero, being a believer in the Lord Jesus Christ, that is the coming of the Lord. Sabi niya, for as the lightning cometh unto the east and goes unto the west, at nangyari on the sunset, mga 6:10 p.m., nagpakita yung clouds, ang mukha ng ating Panginoong Jesucristo on the west. That is the Son of Man. At ang kanyang focus ngayon, mga kapatid, is to quicken our hearts as has been restored, as He promised. Darating siya after the restoration of our hearts. In every believer, kapag na-restore na ang inyong mga puso, yung pusong bato ay kasing ay naging pusong laman, that is the time a new covenant can be confirmed by God, that the Lord Jesus Christ shall live in your hearts to quicken the Christ na parang piseta dito sa inyong mga puso. Kailangan ito'y mag-graduate at magiging buhay. Ikaw ang magiging Word made flesh of today. Napakagandang gawa na ating pa. 1963, dumating na siya at hanggang ngayon ay naipagpapaliban. Dahil, and this gospel of the kingdom shall be preached unto all the world. Matthew chapter 24 verse 14. As a witness unto them, and then the end come. Nandito tayo sa end time, mga kapatid. Nandito tayo sa pagwawakas ang lahat ng bagay, itong tinatawag na cosmos world. Mawawala ang elemento dito sa ibabaw ng lupa. Mawawasak lahat ng ating mga gawa. Amen. Dahil papasok tayo sa millennial reign of Jesus Christ. Habang hindi pa huli ang lahat, mga kapatid, kama, pagka nakukulong kayo sa mga relisyon, umalis na kayo dyan habang meron kang panahon, at tumingala kayo, hanapin niyo ang Kristo habang merong pangaral ng kanyang salita. Ang aking naitutulong, I am one of those seeking for the last mystical body part of the Lord Jesus Christ. Malay nyo, kayo ang huling binhi na tatawagin before ang God. Tipon tayo in 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to 17. Tatlong bagay ang mangyayari. The Lord Jesus Christ shall descend from heaven having a shout. Nangyari 1963, bumaba ang ating Panginoon at merong mensahe, pinahayag niya dun sa kanyang propeta. At ngayon ito yung
umiikot sa buong mundo ang kanyang mensahe. Pangalawa, voice of the archangel, the Lord Jesus Christ. Amen. The very presence of Jesus Christ, doon tayo papasok on that wedding chamber at tayo'y maging last voice of this planet Earth. Gagamitin tayo ng ating Panginoon when we go into that wedding chamber, magipag-isa sa Kanya at siya'y mangangaral sa pamamagitan mo, pamamagitan ko, lahat ng mahinirang ng Diyos. Amen. Co-heir in Jesus Christ. Amen. Then afterwards, pagka natipon na lahat ng mga bagay, according to what our in Acts chapter 2, tingnan na ulit natin, no? Acts chapter 2. Ephesians, that was Ephesians. Ephesians 1 verse 10. That in the dispensation of the fullness of times, He might gather together in one all things in Christ, that is the mystical body. Both which are in heaven, yung mga nangamatay kay Kristo, and which are on earth, yung mga buhay pa na nangangaral kagaya ko, by His grace, even in Him. Kaya yung kanyang pangako, ako'y babalik at kukunin ko kayo saan man ako paroroon ay kasama ko kayo. Hindi na tayo alis sa kanyang dahil we are one in Him. Amen. Mga kapatid, ito yung mensahe ng ating Panginoon Jesus. Matyagan nyo ang mga relihiyon, ang mga denomination, naghihintay ng pagdating ng ating Panginoong Hesus. Dahil ito'y pinangako niya sa mga nakaraan. Pero ang mga hinirang ng Diyos, kilala nila ang Hesukristo, kung anong ginagawa niya sa pangkasalukuyang buhay natin. Anong nangyayari dito sa mundo? Yan ang matunay na Kristiyano. Hindi tayo sumusuntok sa hangin, mga kapatid. Binigyan tayo ng kapahayagan ng ating Panginoong Hesus. Naway ganyan din ang mangyari sa bawat isa sa atin.